3. Hi, welcome. Hi. Okay, ito po yung mga kasamahan ko. Ito po, maganda po ito sa personal. Lalo na to. Hi. Ayan, kalalabas ko lamang po ng trabaho, no? So, nandito na yung service ko ngayon. Susunduin kami. Oo. Oo. So, susunduin ho ako ng service ko. Oh, ayun yung gwapo naming driver, oh. O, tingnan mo kamukha ni ano, no? Wala ko, hindi na ako kasya. Hindi na ako kasya. Kanina lang ako sumakay, hindi na ako kasya. Puro mo konti yung ano, puwan. Sabi ko na nga. Kasi, Ay, paano ba? ayun naman. Atras. Ibig sabihin na dagdagan ka ng Oh. kinain mo tunas. Tapos, Saan dito, saan? hindi ko maabot. Ayun. Ayan. Ayan. Sinundo na ako ng bodyguard ko at saka ng mga alalay ko. Oh, ayan. Buti ba dito ang lamig? Ba't sa mo lang ang init? Siyempre, ganun talaga. So guys, papunta kami ngayon ng New York. New York ko ba? Mag-seatbelt tayo guys kasi protocol to ng DOH. Ano? Baliktad. Oo. Oh, pero yun, sarap ng pasok, di ba? Oh, pumasok ng hindi, umalis ng maliwanag, uuwi din ng maliwanag. Ganyan dapat. Di ba? Damdamin ngayon. Oo. So ngayon nandito na kami sa may San Francisco. San Francisco Street. Asya na. Ikaw, ano yung masasabi mo, be? Ano yung hinahanap mo sa lalaki? Malaki ang tiyan. Ha? Ikaw, te, ano hinahanap mo? Saan? Ay, syempre may nahanap ka na eh. Oo, may nahanap na ako. Doon na ako mahanapin. Oo. At saka kailangan. Si Kuya Jason dapat. Ay, meron na to si Kuya Jason. May asawa ka na, di ba, Kuya Jason? Meron na, may anak na ako eh. Yan ang honest, ano? Hindi kagaya ng isa dyan. Hindi yung Hindi kagaya ni Sir Ala, Adina eh. Sabi bukas niya, dyan, no? yung mukhang pera. Sino? Ano yan? Golden ba yan? Oh, Costal. Ayan, konting traffic lang, guys. Dito tayo dumaan. Oo, diretso dun. Sa mansion ko. Oo. Yung vlog ko ha, nasa 700 na siya. Parami ng parami. Yung sa YouTube lang, ha? 600 plus na. 600 plus na yung vlog ko. Yung YouTube lang talaga, mga madadamot kayo, i-like nyo naman ako, i-subscribe. Isa lang yun, di ba? Vlog sa'yo. Hindi, sa Facebook yung vlog eh. Ayan, medyo matraffic. Wala ba tayong nalanghap na virus ngayon? Wala naman yan ang tao eh. Wala naman lumapit sa akin eh. Shop talaga yung Naubos ko nga yung alcohol eh. Pati ulo, nilalagyan ko na ng alcohol. Ayan, malapit na kami sa mansion ko. Dadaan ka muna sa Joanna tapos diretso na kami sa ano mo. Sa mansion mo tapos diretso na kami doon. Ay, dadaan muna natin to? Para dire-diretso na kami. Kasi doon yung daan mo. Dito na Okay. kami. Okay lang kasi magkasakay-sakay muna ako. Kahit hatid mo muna si Ate Jen, tapos hatid mo ulit ako dito. Ano to, round trip? Bumalik ka naman ako ng Taguig. iiwan nyo na nga yung sasakyan doon eh. Ay, so bali, nagmumotor ka kuya? Motor muna siya okay. mapunta dun sa ano. Ako kaso, bumili ako ng bike kahapon. Ang problema nito, nung ginamit ko hanggang papalabas, pumutok yung gulong. Oo. Sabihin yan. Yung ibig
sabihin nun, bawas-bawasan mo na kasi. Pumutok ang gulong, pumutok din yung short ko kasi ang sikip. Grabe yung uniform ko talaga ngayon. Sakit na yung ano ko, yung Nahalata nga namin natin. dito sa my legs. Grabe ang tinaba ko. Sabi ko, tingnan mo si Christian maglakad. Para na akong budging. Pero sige lang kasi push up? hindi ko kaya te. Pero Kaso hindi ka makapush up kay ano. alam mo sabi ng nung nagpakuha ko ng medical, ang sabi ng doktor sa akin, Ah, ano daw, second stage na daw ako ng hypertension be. ano? Oo. Kaya pinapag-diet talaga ako. Second stage na daw. Kaya kapag nagkapera ako, magpapa ako ng 2,000 daw na package yun sa hypertension. Lahat yun i-check daw lahat. Pati yung lalamunan ko kasi palaging sumasakit eh. Ano? Baka may virus ka. Oo nga be. Di sa tonsil ko. Alam mo naman tonsilin ako te. Mahilig ka sa matamis. Na, hindi ka ako nagmamatamis. Sa malamig ka mo. Doon ako mahilig. Pero sa matamis hindi. Ay oo tama, ihatid mo muna pala no? Kasi para pagpasok mo doon na lang sa duty free, diretso ka na doon sa may... Oo, doon ang lusot mo no, kuya. Ay, salamat, hindi na ako sasakay no. Hindi ka na Pagbaba na lang doon sa amin. Ah. So makikita nyo yung subdivision ko ha, huwag kayong mabibigla. Gusto mo door to door eh. Ang tanong kasya ba yung sa natin? Diyos ko kahit pag... Ay si ano, kilala nyo ba si Lloyd te? Yung sa vlogger, yung mataba, kapit bahay ko lang. Sa kabilang street sir, gusto ko makita yung nung isang araw namigay siya ng relief. Yung mataba na vlogger, yung kilala. Kilala yun eh. Ewan ko. Oo, basta Lloyd. Kadayo na? Oo, yung mataba. Taga doon pala yun sa amin. Dapat paabutin mo ng 10 minutes. Ano yung vlog mo para may sahod ka na. Sa YouTube nga inaano ko. Pero dahan-dahan lang. Huwag natin biglain. Oo, dahan-dahan. Slowly. Sabi ni Kuya Maor. Mag-register ka na sa YouTube para ano. Naka-register na ako pero yung ano talaga yung parang pinaka-register niya rin is 1,000 subscriber. Tapos 3,999 yung views mo. Oh, di ba? So ngayon guys, papunta kami ng airport kasi pupunta ako ng Cebu. Babalik din ako mamaya, no? Mag-ano lang ako doon iihi. Magwawash-wash ka lang. Oh, magwawash-wash lang. Yan, yung mga nakikita nyo dyan sa harap, yan. Yan. Hindi yan akin. Dito sa'yo, sa likod. Oo, ito yung sa akin dito. Yan, nakikita nyo yan. Ayan, oh, yung plywood, akin yan. Ito hindi pa ito ginagamit ng Cebu Pacific. Parang ano nila ito, terminal eh. Pero bago yan. Bago yan, be. Nandyan ako nung inauguration yan eh. Ito? Parang office lang ata nila yan eh. Akala ko Wala nga. ko na-assign in flight. Oo. Ano yata yun eh, mga stewardess yata yun eh. Diyan Wala nasa lumalabas si dyan. Guardia, ikaw dyan, di ba, Oo, Shell? so ko na-assign. Tapos, sa loob naman ng grab ako. Puro ko dito. Sa pinaka. Hindi maganda dyan, be. Hindi palagi malamig lang. Ko. Pero mahirap. Malapit ka lang sa bahay. Na buong ikot ko na yung rampa sa nilalagyan ng aeroplano. Ay, di be, ang lapit mo lang pala dito, guys. Dinalakan mo lang. Di ba ang tagos niya na Baclaran dyan? Oo, dito. Nilalakad ko yun eh. Pag dati nung dyan kasi sa Baclaran kami, sa may Santo Niño kami nakatira, Kaya pala lang. dun sa police station. Nasa Baclaran. Sino? Minsan, kasi malapit ka lang. Oo, dati. Dati. Pero malapit lang din naman ngayon eh. Nilalakad ko simula hanggang dito sa Terminal 4. Pag yung flight ko ay Terminal 4 na nilalakad ko lang tapos paparipag ko sa office 150. Pakiya motor. Pero nilakad mo lang. Nilakad ko lang, be. 150 pang kain na yon. Pero wag mong gayahin yun, ha. Ayan. Ganon si Jason. Di ba nung naggagaya? Alam, dapat ganito yung gawin sa EDSA, di ba yung ganito? No? Kaso pag ginawa yan, sobrang traffic ata, no?
O hindi naman maapektuhan, kay ganyan lang naman ata. Hindi, na-traffic. Or pati to dito, no? Pag okay. Sige, pag mag-president ako, yan ang gagawin ko. Okay, sige, hanggang dito lang muna.